Ako ay magbablog today kasi ako ay lilipad papuntang Oman. Kinakabahan ako kasi may 19 cases of virus sa Oman. No choice, kailangan ko mag-exit at mag-renew ng visa. Tapos, tingnan natin kung gaano ka-safe ang airport dito sa UAE. Hintay ko lang yung car lift ko. Babe, hi ka. Sa airport na. Terminal 2, Dubai Airport. Pasok. At ako ay mag-check-in. Tingnan natin yung mga tao dito. Wala lang masyadong tao. Check-in tayo. Here. Check-in area 1. Walang masyadong tao. Ito na yung boarding pass ko. Let's go there. Gate 11. Let's see. So, let's be careful. Ayan. Yan tayo. So, ayan. Tapos na ako mag-check-in at saka tapos na rin ako sa immigration. CR lang ako. Saglit. Magugas ang kamay. Wala namang masyadong tao. Tapos, ang bilis lang din mag-check-in. Kakain kasi ako. Chichirya. Wala masyadong tao. Tayo sa waiting area. Wala namang, hindi naman chinek yung mga, wala namang yung nag-check ng temperature. Sobrang bilis lang mag-check-in. Sobrang bilis lang din sa immigration. Tingnan natin. Dito tayo. Konti lang din tao dito. Pero yung mga mag-exit. Sobrang dami kasi biglang cut off na hanggang 17 isang araw. Hindi na sila magbibigay ng kahit anong visa. So, ang daming siguro ang daming biglang pinaaga yung flight ngayon sa bukas siguro. Hanggang bukas na lang. Ay no, doon sila sa dulo. Antay mo po sa hindi masyadong maraming tao. Hindi naman nakamasin mga tao dito. Sa X11 Great. Sobrang daming mga mag-exit yan papuntang Oman. Ito, nag-iantay lang akong ng boarding. 30 minutes pa.
Nagugutom ako pero hindi na pala ako kakain. Mahirap na. Sa bahay na lang ako kakain. Saglit lang naman to. Daming tao. This time we invite passengers needing assistance and families travelling with small children to board the aircraft through gate F8. Please have your boarding passes and passports ready for presentation. Thank you for choosing Iraqi Airways. So, ayan. Boarding. Haba ng pila. So, ayan. Tapos na tayo sa boarding. Punta na tayo. Ayan. Papunta tayo ng train. Sobrang daming tao. 5 minutes. Airplane lang. Pa-exit na tayo ng Dubai papuntang Oman. Nagulang pa naman. See, is this one? Excuse me. It's here. Is it here? F there? F, yeah, windows. Okay, sure. For respiratory distress, please advise the crew immediately and also the health desk on arrival. In case you develop any symptom within 28 days of your arrival, seek medical assistance from the nearest hospital. Thank you for your cooperation. Nandito na rin yung visa ko. So, diretso uwi na. Visa collection.
Dito na ako. Palabas na, exit na ako na airport. Diretso uwi na. Duty free small. Walang katao-tao. Kindly check if because we sent some request to E68. Let's see. Mukhang okay naman. Mukhang safe naman. Wala namang virus sana. Let's see in a couple of days. Pinanggal ko na yung mask ko. Hindi na ako makain. Wala naman nag-check ng temperature. Kala ko mahigpit sila dito. Hindi naman. Pasok palabas. Wala naman nag-check ng temperature. Super oil ko na. So ito, after 2 days, okay naman. Wala naman akong nararamdaman. So, di ba masakit katawan mo? nga. Nanlalabo ba mata mo? Kain tayo. Masikip. Nakain kami sa sardinas. Tuyo. Madali lang. Ayos yun lang. Wala mo siguro mangyayari. Okay, bye-bye na.